Welcome sa mga panalangin channel, kung saan nakakatagpo natin ang presensya ng Diyos. Manalangin tayo. Ama namin nasa langit, maraming salamat po sa bagong araw na ito. Bago pa man ako humakbang sa mga gawain ko ngayong umaga, lumalapit muna ako sa iyo, O Diyos. Inaanyayahan kita sa bawat sandali ng buhay ko. Naway ikaw ang manguna sa lahat ng aking gagawin, sa bawat salitang bibitawan ko, at sa bawat desisyong aking gagawin. Panginoon, ngayong araw, idinideklara ko na walang makakahadlang sa akin dahil ikaw ang kasama ko. Walang balakid na hindi ko kayang lampasan dahil ikaw ang aking lakas at sandigan. Sa iyo nanggagaling ang lahat ng kakayahan ko at sa iyo rin ako muling bumabangon kapag ako ay nadadapa. Sinabi mo sa iyong salita, I can do all things through Christ who strengthens me. Kaya't pinanghahawakan ko ang pangakong yon, Ama. Tulungan mo akong manatiling matatag kahit sa mga panahong parang walang pag-asa. Kapag nakakaramdam ako ng pagod o panghihina, paalalahanan mo ako na kasama kita. At kung kasama kita, hindi ako kailanman talo. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Sa gitna ng kaguluhan at pagod ng mundo, ikaw lamang, O Diyos, ang aking kapahingahan. Maraming araw na tila ako'y nasa gitna ng labanan, hindi laban ng espada, kundi laban ng pagod, takot, at kawalan ng direksyon. Minsan, parang napakabigat ng lahat. Ngunit sa mga sandaling iyon, tinig mo ang nais kong marinig. Paalalahanan mo ako, Panginoon, na ang laban ay iyo, hindi akin. Ayon sa Hebreo 10 talata 23 hanggang 25, tinuruan mo kaming hawakan ng mahigpit ang ating pag-asa, sapagkat tapat ang Diyos na nangako. Kaya kahit mahirap, tulungan mo akong huwag bibitaw. Palakasin mo ang aking pananampalataya kahit hindi ko maintindihan ang mga nangyayari. Sa oras ng pagkalito, hayaang ang iyong salita ang maging ilaw ng aking mga hakbang. Tapat ka noon, tapat ka ngayon, at magpakailanman. Kung minsan, napapagod din akong maniwala. May sandaling napapaisip ako kung nakikinig ka pa ba. Ngunit salamat, Panginoon, dahil kahit sa oras ng pag-aalinlangan, hindi ka nagbabago. Kapag ako'y umiiyak, ikaw ang umaalo. Kapag nadarapa, ikaw ang bumabangon sa akin. Paalalahanan mo ako na ang pananampalataya ko ay hindi nakabatay sa damdamin, kundi sa iyong katapatan. Tulad ni Bartimeo sa Ebanghelyo ni Lucas, minsan ako'y tila bulag. Hindi ko makita ang direksyon. Ngunit nang marinig niyang si Jesus ay dumaraan, sumigaw siya, Jesus, anak ni David, mahabag ka sa akin. At dahil sa kanyang pananampalataya, naranasan niya ang kagalingan. Panginoon, ako rin ay sumisigaw sa iyo. Panginoon Jesus, mahabag ka sa akin. Hindi ko man madama minsan ang iyong presensya, alam kong naririto ka. Handang makinig at magmahal. Tulungan mo akong huwag manahimik sa gitna ng hirap. Turuan mo akong huwag sumuko kahit tila walang pag-asa. Sa mga luha kong hindi maunawaan ng iba, ikaw ang nakakaintindi. Sa mga takot kong hindi ko masabi, ikaw ang nakakakita. At sa mga laban kong hindi ko alam kung paano matatapos, ikaw ang lumalaban para sa akin. Tulad ni Eliseo at ng kanyang alagad, minsan pakiramdam ko'y napapalibutan ako ng problema. Ngunit gaya ng panalangin ni Eliseo, sinasabi ko rin, Panginoon, buksan mo ang aking mga mata upang makita ko ang katotohanan. Buksan mo ang aking paningin upang makita kong hindi ako nag-iisa, na may hukbo ng mga anghel na lumalaban sa aking tabi, na kahit di ko nakikita, ikaw ay kumikilos sa likod ng lahat. Oo, totoo, Panginoon,
may unos at sakit. Ngunit higit na totoo ang iyong presensya. Kahit tila talo sa paningin ng mundo, alam kong may panalo na sa iyo. Tulungan mo akong manampalataya kahit walang kasiguruhan. Tulungan mo akong sumandal sa iyo, hindi sa sarili kong lakas. Sabi sa Roma 8:37, sa lahat ng bagay, tayo ay higit pa sa mga nagtagumpay sa pamamagitan niya na umibig sa atin. Salamat, Panginoon. Dahil sa iyong pag-ibig, ako ay hindi lamang nakaligtas. Ako ay nagtagumpay. Kahit nadadapa, may pagbangon. Kahit umiiyak, may pag-asa. Dahil sa iyo, ako'y higit pa sa mananagumpay. Kaya ngayon, Panginoon, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng laban ko, ang mga bigat ng puso, ang mga takot, at ang mga planong hindi ko na alam kung tama pa. Tulad ng sinabi mo sa 2 Kronika 20:15. Ang laban ay hindi sa iyo, kundi sa Diyos. Kaya't buong puso kong sinasabi, Panginoon, sa iyo ang laban. Ako ay sa iyo. Lumaban ka para sa akin, gaya ng libo-libong beses mong ginawa noon. Sa mga tagumpay na hindi ko namalayan, ikaw ang dahilan. Salamat, Panginoon, dahil gumagawa ka ng daan kahit sa gitna ng disyerto. Gaya ng sabi sa Isayas 43:19, gumagawa ako ng bagong bagay. Ngayon ay umuusbong na. Kahit tila walang pag-asa, gumagawa ka pa rin ng himala. Ginagawa mong ilog ang tigang na lupa at simula ang bawat pagtatapos. Kaya kahit hindi ko pa nakikita, naniniwala ako. May ginagawa ka. Salamat sa iyong kabutihan na hindi nagbabago. Salamat sa bawat laban na nilaban mo para sa akin. May mga tagumpay na nakita ko at may mga tahimik mong ginawa sa likod ng luha ko. Ayon sa Awit 18:2, ang Panginoon ay aking bato, aking kuta, at aking tagapagligtas. Ikaw ang aking sandigan sa gitna ng unos. Dakila ka, Panginoon, tapat at mabuti sa lahat ng panahon. Gaya ng sabi sa Panagoy 3:22-23. Bawat umaga ay bago ang kanyang kahabagan, dakila ang kanyang katapatan. Salamat sa kapayapaang dumarating kahit sa gitna ng bagyo at sa pag-asang hindi nauubos. Ituon mo ang aking mga mata sa iyo, hindi sa problema. Tulungan mo akong mamuhay sa pananampalataya, hindi sa paningin. Gaya ng sabi sa 2 Korinto 5:7, namumuhay kami sa pananampalataya, hindi sa nakikita. Kahit mahirap, huwag akong bibitaw. Punuin mo ako ng iyong Espiritu Santo upang maramdaman ko ang iyong presensya sa bawat hakbang. Kapag ako'y natatakot, paalalahanan mo ako ng Awit 34:4. Hinanap ko ang Panginoon at sinagot niya ako. Kapag ako'y nag-aalala, tulungan mo akong ilagak sa iyo ang lahat ng iyon, gaya ng 1 Pedro 5:7. Ilagak ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan, sapagkat Siya ay nagmamalasakit sa inyo. Hindi ko kailangang magpanggap na kaya ko ang lahat, sapagkat ikaw lamang ang aking lakas. Sabi mo sa Mateo 11:28-29, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan, at kayo ay aking papahingahin. Kaya ngayon, lumalapit ako sa iyo. Alisin mo ang bigat sa aking balikat at palitan ng kapayapaan mula sa iyo. Kung ako'y nadadapa, itayo mo ako. Kung ako'y nanghihina, palakasin mo ako. Gawin mo akong tulad ng punong may malalim na ugat sa iyong salita. Hindi natitinag kahit may unos, patuloy na namumunga ng kabutihan. Panginoon, Ikaw ang aking pastol. Wala akong kakulangan.
Kahit dumaan ako sa madilim na lambak, hindi ako matatakot sapagkat kasama kita. Ang iyong pamalo at tungkod, ang aking kaaliwan. Salamat, Panginoon, sa iyong kabutihan, pag-ibig at kapayapaan. Ikaw ang aking ilaw sa dilim, kanlungan sa unos, at tagumpay sa bawat laban. Ngayon, Panginoon, buong puso kong ipinapahayag, ang laban ay iyo, hindi akin. Hindi ko kailangang magpanggap na malakas dahil ikaw ang aking kalakasan. Hindi ko kailangang kontrolin ang lahat dahil hawak mo ang lahat. Tinatanggap ko ang kapayapaang galing sa iyo at ang katiyakang hindi ako kailanman nag-iisa. Salamat, Ama, sa iyong katapatan. Salamat, Jesus, sa iyong sakripisyo at pag-ibig. Salamat, Banal na Espiritu, sa iyong paggabay at lakas araw-araw. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Panginoon, kapag dumaraan ako sa mga unos ng buhay, yakapin mo ako ng iyong walang hanggang pag-ibig. Pahintulutan mong madama ko ang iyong presensya, ang kapayapaang nagbibigay ng kapanatagan sa puso. Katulad ni Joshua na nagkaroon ng lakas ng loob upang pangunahan ang iyong bayan, ibigay mo rin sa akin ang tapang na yon upang harapin ang bawat laban sa aking buhay. Bigyan mo rin ako ng karunungan ni Daniel na nanatiling tapat sa iyo kahit napapaligiran siya ng tukso at panganib. Naway matutunan kong manindigan sa aking pananampalataya kahit sa gitna ng takot o pagdududa. Tulungan mo akong magtiwala sa plano mo kahit hindi ko pa nakikita ang kabuuan ng daan sa aking harapan. Aking Ama, hinihiling ko rin ang iyong biyaya at pabor. Ang pabor na nagdala kay Joseph mula sa kulungan patungo sa palasyo. Tulad niya, baguhin mo rin ang bawat pagsubok ko tungo sa tagumpay. Ang mga panahon ng pagdurusa ay gawin mong mga hakbang patungo sa katuparan ng iyong plano sa aking buhay. O Diyos, maging kanlungan at tagapagtanggol mo ako at ang aking pamilya. Ipalibot mo sa amin ang iyong banal na presensya gaya ng pader ng apoy na walang kasamaan ang makakatawid. Huwag mong hayaang ang plano ng kaaway ay magtagumpay laban sa amin. Ipinapahayag ko na kami ay napapailalim sa banal na dugo ni Jesus at dahil dito, walang kapangyarihan ang kadiliman sa aming buhay. Ama, ibuhos mo sa amin ang kapangyarihan ng pagkabuhay na maguli ni Jesus, ang kapangyarihang nagbibigay buhay sa bawat bahagi ng aming pagkatao. Anumang aspeto ng aming buhay na tila patay o sirang-sira na, buhayin mong muli. Hipuin mo ang aming espiritu, O Diyos, at punuin ito ng bagong sigla, bagong pag-asa, at bagong pananampalataya. Panginoon, hipuin mo rin ang aming mga relasyon. Ibalik mo ang pagkakaunawaan sa aming pamilya, kaibigan, at mga mahal sa buhay. Kung may mga sugat na iniwan ng nakaraan, pagalingin mo ito. Naway ang aming tahanan ay maging lugar ng kapayapaan, pag-ibig at presensya mo. Turuan mo akong patawarin ang mga nakasakit sa akin, gaya ng pagpapatawad mo sa akin. At kung ako man ang nakasakit, tulungan mo akong maging mapagpakumbaba upang humingi ng tawad. Naway ang bawat salita ko ay maging daluyan ng biyaya at hindi ng pagkawasak. Aking Ama, patawarin mo rin ako sa lahat ng aking pagkukulang. Sa mga pagkakataong napalayo ako sa iyo, dahil sa kahinaan, pagkalimot o pagsuway, linisin mo ako at ibalik sa tamang landas. Huwag mong hayaang ang kasalanan ay maging hadlang sa ugnayan natin. Linisin mo ang aking puso, O Diyos, at baguhin mo ako mula sa loob. Panginoon, alam kong may kaaway na gustong nakawin ang aking kagalakan, sirain ang aking kapayapaan, at pahinain ang aking pananampalataya.
pero naninindigan ako sa katotohanan ng iyong salita. Wala siyang kapangyarihan laban sa akin, sapagkat ako ay tinubos at tinatakan ng iyong dugo at pag-aari mo ako, Panginoon. Sa bawat araw, itinatakda ko na ang aking tahanan ay saklaw ng iyong proteksyon. Hayaang ang iyong espiritu ay manahan sa aming pamilya, maghari ng kapayapaan, kasiyahan, at pagkakaisa. Tulad ng sinabi mo sa Salmo, anghel ng Panginoon ay nagbabantay sa mga may takot sa Kanya at inililigtas niya sila. Pinanghahawakan ko ang pangakong ito, Panginoon. Alam kong hindi ako kailanman nag-iisa. Kapag ako ay natatakot, paalalahanan mo akong ang iyong mga hukbo ng langit ay nakapaligid sa akin. At gaya ng sinabi sa Isaias 50:17, walang sandata na inihanda laban sa iyo ang magtatagumpay. Kaya sa pangalan ni Jesus, binabasag ko ang bawat plano ng kaaway laban sa akin at sa aking pamilya. Lahat ng armas na inilaan upang saktan kami ay walang bisa, sapagkat kami ay nakatago sa iyong presensya. Salamat, O Diyos, sa iyong pagtatanggol. Ikaw ang makapangyarihang Diyos, ang Leon ng Huda, ang dakilang El Shaddai, ang Diyos na laging naroroon. Hindi ka napapagod at hindi ka natutulog. Patuloy mong binabantayan ang iyong mga anak sa bawat oras, sa bawat sandali. Salamat, Ama, dahil binigyan mo kami ng kapangyarihan laban sa gawa ng kaaway, gaya ng sabi sa Lucas 10:19, upang yapakan ang mga ahas sa talakdan at madaig ang lahat ng puwersa ng kadiliman. Kaya't idinideklara ko ngayon na walang makapipinsala sa amin, dahil ikaw ang aming depensa at tagapaglaban. Banal na Espiritu, hinihiling ko na palapitin mo ako kay Jesus araw-araw. Tulungan mo akong umiwas sa mga tukso ng mundong ito at ituon ang aking puso sa mga bagay na may kahalagahan sa langit. Turuan mo akong magmahal tulad ni Jesus, magpatawad tulad niya, at magtiwala ng buo sa Kanya. Panginoon, alisin mo ang anumang bagay na humihila sa akin palayo sa iyo. Palitan mo ang aking takot ng pananampalatayang hindi matitinag, ang aking kalungkutan ng walang hanggang kagalakan, at ang aking pagkabalisa ng kapayapaang tanging ikaw lang ang makapagbibigay. Hipuin mo ako, Panginoon. Patahimikin mo ang bagyo sa loob ko. Pawiin mo ang pag-aalala at ibalik ang kapayapaan sa aking isipan. Sa bawat paghinga ko, naway madama ko ang presensya mo. Ngayon, sa pangalan ni Jesus, binabasag ko ang lahat ng tanikala ng takot, pagdududa, at pangamba sa aking buhay. Iniaalay ko sa iyo ang aking puso, Panginoon. Maging hari ka ng aking isipan, aking puso, at aking mga gawain. Naway ang bawat kilos ko ay magbigay luwalhati sa iyong pangalan. Ama, nagtitiwala ako sa iyong perpektong kalooban. Kahit hindi ko nakikita ang buong larawan, alam kong gumagawa ka sa likod ng lahat ng bagay. Binabago mo ang mga sitwasyon para sa aking kabutihan. Ikaw ang dakilang I am, ang Diyos na walang hanggan, ang aking kanlungan, matibay na tore at tagapagligtas. Wala kang katulad, Panginoon. Sa iyo ako nagtitiwala dahil alam kong hawak mo ang aking kinabukasan. Kahit anong mangyari sa mundong ito, naninindigan ako sa katotohanan na ikaw ang aking depensa, aking tagapangalaga, at aking proteksyon. Ikaw ang nagbibigay ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan at ng pananampalataya sa gitna ng takot. Panginoon, inilalagay ko sa iyong mga kamay ang aking buhay, aking pamilya, aking kalusugan,
at lahat ng mahal ko. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Panginoon, maraming beses na ako'y nakaranas ng magagandang araw, mga araw na puno ng pananampalataya, kasiglahan at kagalakan. May mga panahong ramdam na ramdam ko ang kapangyarihan ng iyong Espiritu. Ang dali kong manalangin, ang dali kong magpasalamat. Parang napakalapit ng langit at ang bawat salita ko ay abot mo agad. Sa mga araw na yon, pakiramdam ko, kaya kong harapin ang anumang hamon dahil alam kong ikaw ang kasama ko. Pero Ama, aaminin ko rin, may mga araw na hindi ganon kadali. May mga umagang mabigat ang puso ko. May mga panahong ang panalangin ko ay parang walang lakas. Parang umaabot lang sa kisame at bumabalik sa akin. May mga gabi rin na ako'y umiiyak, dala ng guilt, dala ng hiya, dala ng takot. Iniisip ko, Lord, mapapatawad mo pa ba ako? Kasi minsan, paulit-ulit ako sa pagkakamali. Gusto kong magbago, pero minsan ang kasalanan ay masyadong malakas at ako'y nanghihina. Panginoon, salamat dahil kahit ganito ako, hindi ka nagbabago. Salamat dahil kahit paulit-ulit akong nadadapa, patuloy mong inaabot ang kamay ko. Salamat sa paalala ng iyong salita sa Romans 7, kung saan mismong si Apostle Paul ay nagsabing, ang gusto kong gawin, hindi ko nagagawa, at ang ayaw kong gawin, yun pa ang nagagawa ko. Kung si Paul nga, na lingkod mong tapat at makapangyarihan, ay nakaranas din ng ganitong pakikibaka, sino ako para mawalan ng pag-asa? Tunay nga, Lord, na walang exempted sa laban kontra kasalanan. Pero salamat dahil hindi mo kami iniwan sa gitna ng laban. Pinangako mo sa Proverbs 24 verse 16, ang matuwid ay maaaring madapa ng 7 ulit, pero siya'y muling babangon. Kaya ngayon, kahit ilang beses akong nadapa, naniniwala akong may pagkakataon pa para bumangon, hindi sa sariling lakas, kundi sa biyaya mo. Ama, tulungan mo akong huwag manatili sa pagkahulog. Kapag ako ay wasak, buuin mong muli ang puso ko. Kapag ako ay marumi dahil sa kasalanan, linisin mo ako sa pamamagitan ng dugo ni Jesus. Tulad ng sabi sa 1 John 1 verse 9, kung ipahahayag natin ang ating mga kasalanan, tapat at makatarungan siya upang tayo'y patawarin. Salamat dahil bawat pag-amin ko may kasamang kapatawaran. Bawat luha ko ay hindi nasasayang dahil ikaw mismo ang nagtatanggal ng bigat sa puso ko. Lord, turuan mo akong magpatawad din sa sarili ko. Minsan mas madali kong paniwalaan na mapapatawad mo ako, pero mahirap kong tanggapin na karapat-dapat pa rin akong mahalin. Kaya sa oras na ito, binibigay ko sa iyo ang lahat ng guilt, lahat ng kahihiyan, lahat ng sugat ng nakaraan. Hindi ko na gustong dalhin pa ang mga yan. Ikaw na po ang bahala. Ibalik mo sa akin ang kagalakang galing sa iyong kaligtasan. Panginoon, salamat dahil sa krus ng Kalbaryo, tapos na ang laban. Ang kasalanan ay natalo na. Ang kamatayan ay nilupig na. At ngayon, ako ay may bagong buhay sa iyo. Hindi ko kailangang manatiling bihag ng aking nakaraan dahil ang dugo ni Jesus ay sapat para linisin ako ng buo. Ama, sa bawat oras na mahina ako, paalalahanan mo akong sapat ang biyaya mo. Sabi mo sa 2 Corinthians 12 verse 9, my grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. Kaya kahit mahina ako, alam kong sa'yo ako malakas. Kahit nadadapa ako, sa tulong mo ako bumabangon. Kahit hindi ko makita ang bukas, alam kong hawak mo pa rin ako. Espiritu Santo, hinihiling ko ang iyong presensya sa araw-araw.
Tulungan mo akong maging consistent sa aking pananampalataya. Kapag tamad akong magdasal, pukawin mo ang puso ko. Kapag malamig ang aking espiritu, painitin mo ito ng iyong apoy. Tulungan mo akong manatiling tapat kahit walang nakakakita. Turuan mo akong mahalin ang mga taong mahirap mahalin. At higit sa lahat, turuan mo akong piliin si Jesus araw-araw. Lord, nais kong mamuhay ng may layunin. Ayokong masayang ang buhay na ito sa pansamantalang kasiyahan ng mundo. Gaya ng sabi sa Colossians 3 verse 2, ituon ninyo ang isip ninyo sa mga bagay na nasa itaas, hindi sa mga bagay na panlupa. Kaya Panginoon, baguhin mo ang mga hangarin ng puso ko. Kung may mga bagay na hindi nakalulugod sa iyo, alisin mo ito. Gawin mo akong instrumento ng iyong pag-ibig kahit sa mga simpleng bagay. Ama, gusto kong maging matatag. Gusto kong maging tapat sa panalangin, sa pananampalataya, at sa pagsunod sa iyong salita. Hindi ko ito kayang mag-isa, pero alam kong kasama kita. Kaya't hinihiling ko, gabayan mo ako araw-araw. Tulungan mo akong iwasan ng tukso. Kung ako man ay maligaw, akayin mo akong pabalik sa tamang daan. Tulad ng sabi sa Psalm 37 talata, 23 hanggang 24, ang mga hakbang ng tao ay itinatag ng Panginoon. Kahit siya'y madapa, hindi siya tuluyang mabubuwal, sapagkat ang Panginoon ang umaalalay sa kanya. Salamat, Lord, dahil hawak mo ang kamay ko. Turuan mo akong sumunod, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pag-ibig. Gusto kong mahalin ka ng totoo, hindi lang sa salita, kundi sa gawa. Sabi mo sa John 14 verse 15, kung iniibig ninyo ako, sundin ninyo ang aking mga utos. Kaya tulungan mo akong sumunod ng may kagalakan, hindi bilang obligasyon, kundi bilang tugon sa iyong walang hanggang pag-ibig. Panginoon, ikaw ang hari ng mga hari. Walang katulad mo. Ang kapangyarihan mo ay walang hanggan, at ang kabutihan mo ay walang kapantay. Sabi sa Psalm 145 verse 3, dakila ang Panginoon at karapat dapat purihin. Ang kadakilaan niya ay hindi kayang unawain. Kaya sa oras na ito, itinaas ko sa iyo ang lahat ng papuri, lahat ng tagumpay ko, lahat ng lakas ko, lahat ng meron ako. Lahat ng ito ay galing sa iyo. Ngayon, Ama, buong puso kong isinusuko sa iyo ang aking buhay, lahat ng plano, lahat ng pangarap, lahat ng kinatatakutan ko. Ilalagay ko sa iyong mga kamay, gaya ng sabi sa Proverbs 3 talata 5 hanggang 6. Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag kang mananalig sa iyong sariling unawa. Sa lahat ng iyong ginagawa, kilalanin mo siya at itutuwid niya ang iyong mga landas. Kaya ngayon, nagtitiwala ako sa iyo, Lord. Kahit hindi ko alam ang mangyayari bukas, alam kong hawak mo ang aking hinaharap. Espiritu Santo, bigyan mo ako ng grasya na magpursige. Bigyan mo ako ng tapang para sumunod kahit mahirap. Bigyan mo ako ng galak na magpuri kahit may problema. Naway hindi man lamig ang puso ko at wag din akong mapagod magmahal sa iyo. Naway bawat araw ay maging oportunidad para ipakita sa mundo na totoo ka at ang pag-ibig mo ay buhay. Panginoong Jesus, salamat sa iyong walang sawang pag-ibig. Salamat sa pagtanggap sa akin kahit ako'y marumi. Salamat sa pagpapatawad tuwing ako ay bumabagsak. Salamat sa lakas na ibinibigay mo sa tuwing ako'y muling bumabangon. Tunay nga, Panginoon, na walang katulad mo. At habang ako'y nabubuhay, ang nais ko lang ay maparangalan ka. Sa lahat ng aking ginagawa, sa lahat ng aking sinasabi, naway ikaw ang makita ng mga tao. Gamitin mo ako bilang patotoo ng iyong kabutihan. At sa dulo ng bawat laban,
maitaas ko lang ang iyong pangalan. Panginoon, salamat sa umagang ito. Salamat sa panibagong pag-asa. Salamat sa biyaya na sapat para sa araw na ito. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Salamat po, Panginoon, sapagkat bago pa man namin sambitin ang aming mga hinaing, alam mo na ang laman ng aming puso. Pero higit sa lahat, salamat sapagkat pinili mo pa rin kaming pakinggan, yakapin at damayan. Panginoon, sa mga sandaling kami ay nanghihina, nararamdaman naming halos hindi na namin kaya. Minsan ang pasan namin ay sobrang bigat at ang mga tanong sa aming puso ay paulit-ulit. Diyos, naririnig mo pa ba ako? Naiintindihan mo ba ako? Ngunit ngayong oras na ito, pinapaalala mo sa amin ang iyong salita sa Salmo 34 talata 6. Nang humingi ng tulong ang dukha, siya'y dininig at iniligtas sa lahat ng kanyang mga problema. Salamat o Diyos, dahil malinaw at tiyak ang iyong pangako. Ikaw ay nakikinig at ikaw ay kumikilos. Panginoon, inaamin namin na minsan naniniwala kami sa bulong ng kaaway. Sinasabi niya na, kinalimutan mo na kami, na hindi mo pinapansin ang aming panalangin o na masyado kang abala para sa amin. Pero tinatabunan namin ang lahat ng kasinungalingan na yon sa liwanag ng iyong salita. Ikaw ang Diyos na nagsabi sa Isaias 59 talata 1. Hindi maikli ang kamay ng Panginoon upang hindi siya makapagligtas, ni hindi bingi ang kanyang tainga upang hindi makarinig. Kaya ngayon, sa bawat luha na bumabagsak mula sa aming mga mata, sa bawat bulong na hindi marinig ng iba, sa bawat hinaing na nananatili lamang sa aming puso, pinapaalala mo sa amin na lahat ng ito ay dumarating sa iyong trono. Wala ni isa mang panalangin ang nawawala. Lahat ay naririnig mo. Lahat ay binibigyan mo ng pansin. Amang banal, salamat din sapagkat hindi lang pakikinig ang ginagawa mo, kundi ikaw mismo ang aming tagapag-ingat. Tulad ng sinabi sa Salmo 121, talata 4-5, hindi natutulog ni hindi iidlip ang nagbabantay sa Israel. Ang Panginoon ang iyong tagapag-ingat. Ang Panginoon ay lilim mo sa iyong kanan. Salamat dahil ikaw ang aming bantay araw at gabi. Ikaw ang nagbabantay sa aming pamilya, sa aming mga anak, sa aming kabuhayan, at sa aming kalusugan. Panginoon, patawarin mo kami kung minsan ay mas naniniwala kami sa aming sariling unawa kaysa sa iyong karunungan. Pero ngayong araw, itinatama namin ang aming puso ayon sa Kawikaan 3 talata 5-6. Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag kang manalig sa iyong sariling unawa. Alalahanin mo siya sa lahat ng iyong ginagawa at itutuwid niya ang iyong mga landas. O Diyos, turuan mo kaming huwag umasa sa aming limitadong pananaw, sapagkat nakikita mo ang hindi namin nakikita. Sa harap ng mga hadlang, nakikita namin ang pader, pero ikaw nakikita mo ang daan. Sa aming kabiguan, nakikita namin ang wakas, pero ikaw nakikita mo ang kinabukasan. Kapag sinasabi ng aming puso na hindi namin kaya, ikaw ang nagsasabing, ako ang magbibigay ng kakayahan. Salamat, Ama, dahil may mga halimbawa kami sa iyong salita. Si Moises na nagdahilan na hindi siya mahusay magsalita, ngunit ikaw mismo ang nagbigay sa kanya ng mga salita. Si Gideon na tinuring ang sarili na pinakamahina, pero ikaw ang tumawag sa kanya na maging makapangyarihang mandirigma. Si David na hindi pinansin ng kanyang pamilya, ngunit ikaw ang pumili sa kanya na maging hari. At si Pablo na dating umuusig sa iglesia, pero ikaw ang nagbago ng kanyang puso at ginamit bilang dakilang apostol. Kung kaya mong gamitin sila,
Kaya mo ring gamitin ang bawat isa sa amin ngayon. Panginoon, dinideklara namin na Ikaw ay gumagawa ng daan sa aming mga pamilya. Gumagawa ka ng daan sa aming mga relasyon, sa aming kabuhayan, at sa aming mga pangarap. Gumagawa ka ng daan kahit sa mga lugar na parang walang kasiguraduhan. Ikaw ang Diyos na naghahati ng dagat, ang Diyos na gumagawa ng ilog sa gitna ng disyerto, at ang Diyos na bumubuhay sa mga patay. Salamat po, sapagkat wala kang imposibleng sitwasyon. Amang mapagmahal, sa mga panahon ng pagsubok at kaguluhan, pinapaalala mo sa amin na Ikaw ang aming kublihan. Ikaw ang aming matibay na tore. Tulad ng sabi sa Salmo 9 talata 9. Ang Panginoon ay kanlungan ng mga naaapi, isang matibay na kublihan sa panahon ng kagipitan. Hindi lamang Ikaw lugar ng pagtatago, kundi Ikaw mismo ang aming proteksyon. Kapag dumarating ang bagyo ng buhay, Ikaw ang aming sandigan. Kapag ang mundo ay puno ng takot, Ikaw ang aming kapayapaan. Salamat po Diyos, sapagkat tapat ka sa bawat panahon. Ikaw ang parehong Diyos na nagligtas kay Daniel mula sa mga leyon, na sumama kina Shadrach, Meshach at Abednego sa apoy. At ngayong araw na ito, Ikaw ang parehong Diyos na kasama namin. Hindi ka nagbabago, Panginoon. Kaya Ama, tinataas namin sa iyo ang lahat ng aming kinatatakutan, ang mga bukas na hindi namin alam, ang mga problema sa pamilya, sa trabaho, sa eskwela, at maging sa aming kalusugan. Hinihiling namin na Ikaw ang magbukas ng pinto, Ikaw ang mag-alis ng balakid, at Ikaw ang magbigay ng bagong pag-asa. Panginoon, tinatanggap namin ang iyong pangako sa Roma 8 talata 38 hanggang 39. Sapagkat ako'y naniniwalang walang kamatayan, ni buhay, ni mga anghel o mga kapangyarihan, ni mga bagay na kasalukuyan o darating pa, ni anumang taas o lalim, ni ano pa mang nilalang, ang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na kay Kristo Jesus na ating Panginoon. Salamat, dahil ang pag-ibig mo ay hindi nagbabago. Kapag iniwan kami ng tao, Ikaw ay nananatili. Kapag bumitaw ang mga kaibigan, Ikaw ay nananatiling tapat. Kapag kami ay iniwan ng lahat, Ikaw ay hindi kailanman umaalis. Salamat, O Diyos, sapagkat ang iyong presensya ay palaging kasama namin. Panginoon, hinihiling din namin na patatagin mo ang aming pananampalataya. Gawin mo kaming mga mananampalatayang hindi natitinag ng takot, kundi lumalakad ng may tapang bilang mga anak ng Diyos. Bigyan mo kami ng lakas na espiritual, katatagan sa katotohanan, at lakas ng loob na humarap sa anumang pagsubok. Nawa ang aming buhay ay maging patotoo ng katapangan, pananampalataya at pagsunod. At Ama, habang kami ay binubuhusan mo ng iyong pag-ibig at aliw, gamitin mo rin kami para maging daluyan ng aliw sa iba. Tulad ng nakasulat sa 2 Korinto 1, talata 3 hanggang 4, purihin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo, ang Ama ng kahabagan at Diyos ng lahat ng kaaliwan, na umaaliw sa atin sa lahat ng ating kapighatian, upang tayo na may makapagaliw sa mga nasa anumang kapighatian, sa pamamagitan ng kaaliwang tinanggap natin mula sa Diyos Panginoon. Hayaan mo na ang kapayapaang natanggap namin mula sa iyo ay maibahagi rin namin sa mga taong nangangailangan. Sa mga oras na kami ay magulo, Ikaw ang aming kaayusan. Sa mga oras na kami ay nalulumbay, Ikaw ang aming kagalakan. Sa mga oras na kami ay naguguluhan, Ikaw ang aming karunungan. At sa mga oras na kami ay nag-iisa, Ikaw ang aming kasama. Panginoon, tinatapos namin ang panalangin ito na may pusong puno ng pasasalamat.
Salamat dahil ikaw ay tapat. Salamat dahil ikaw ay mabuti. Salamat dahil ikaw ay Diyos na laging kasama at kailanman ay hindi nagkukulang. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. O Diyos, ikaw ang aming sandigan. Sa kabila ng mga kaguluhan sa paligid, sa mga problema sa pamilya, sa trabaho, sa pera, sa kalusugan, patuloy po naming pinipili na kumapit sa inyo. Sapagkat alam namin na kapag ikaw ang kasama, wala pong imposible. Panginoon, dalangin ko po na ang sino mang nakikinig ngayon sa panalangin ito ay iyong hipuin at patatagin. Kung mayroong nakakaranas ng lungkot, bigyan niyo po siya ng kasayahan. Kung mayroong nag-iisa, iparamdam ninyo po ang inyong yakap. Kung mayroong hindi makita ang daan, gabayan niyo po siya pabalik sa inyong ilaw. Panginoon, ipinagdarasal namin ang mga naghahanap ng trabaho, naway pagbuksan ninyo sila ng pintuan ng oportunidad. Bigyan niyo po sila ng lakas ng loob, karunungan, at tiyaga upang makahanap ng hanapbuhay na hindi lamang para sa kanilang pangangailangan, kundi para rin sila'y maging pagpapala sa iba. Ipinagdarasal din po namin ang mga nagkakasakit. O Diyos na manggagamot, ikaw po ang dakilang doktor. Hipuin niyo po ang bawat may sakit, mula sa simpleng karamdaman hanggang sa malalalang kondisyon. Naway maranasan nila ang kagalingan na tanging sa inyo lamang nagmumula. Panginoon, tinataas din po namin ang aming pamilya. Naway manatili ang pagmamahalan, pagkakaunawaan, at pagkakaisa sa bawat tahanan. Palitan niyo po ang galit ng kapayapaan, ang lungkot ng kagalakan, at ang panghihina ng kalakasan. Sa mga anak na nag-aaral, bigyan niyo po sila ng talino at sipag. Sa mga magulang na nagsasakripisyo, bigyan niyo po sila ng lakas at kasaganahan. At higit sa lahat, Panginoon, turuan niyo po kaming maging mapagkumbaba at mapagpasalamat sa lahat ng bagay, malaki man o maliit, sapagkat alam namin lahat ng bagay ay galing sa inyo. Sa aming buhay, maraming bagay ang hindi namin nauunawaan. Maraming tanong ang bumabalot sa aming isipan, pero itinataas namin ang lahat ng ito sa inyo dahil alam naming may mas mataas kayong plano. Plano na hindi man namin makita ngayon, alam naming ito ay para sa aming ikabubuti. O Diyos, sa panibagong araw na ito, bigyan niyo po kami ng lakas upang harapin ang anumang pagsubok. Bigyan niyo po kami ng tapang upang labanan ng tukso. Bigyan niyo po kami ng karunungan upang gumawa ng tamang desisyon. At higit sa lahat, bigyan niyo po kami ng pusong marunong magmahal at magpatawad. Tulungan niyo po kaming maging ilaw sa aming kapwa, na sa bawat salita, kilos at gawa namin, makita nila si Kristo na buhay at kumikilos sa aming puso. Panginoon, hindi po namin alam ang bukas. Hindi po namin hawak ang susunod na oras, minuto o segundo. Pero hawak niyo po ang lahat. Kaya't sa inyo namin ipinagkakatiwala ang aming kinabukasan. Kung kami man ay matatakot, paalalahanan niyo po kami na ikaw ang aming pastol at hindi kami magkukulang. Kung kami man ay manghihina, ipadama niyo po ang inyong lakas. Kung kami man ay magkamali, turuan niyo po kaming bumangon muli at magtiwala sa inyong awa. Panginoon, sa oras na ito, nais din po naming ipanalangin ang lahat ng taong nagdadala ng bigat sa kanilang dibdib, mga sugatang puso, mga nawala ang mahal sa buhay, mga nawala ng direksyon, at mga nakakaranas ng kalungkutan na hindi maipaliwanag. Kayo lamang po ang makakaunawa sa lalim ng kanilang pagdurusa. Ipagkalob ninyo po sa kanila ang kapanatagan na lagpas sa lahat ng pangunawa at yakapin niyo po sila ng inyong walang hanggang pagmamahal. Idinadalangin din po namin ang aming bansa. Panginoon, itaas niyo po ang aming bayan.
Pagpalain ang mga namumuno. Bigyan sila ng takot at paggalang sa inyo upang ang kanilang mga desisyon ay maging makatarungan at makabubuti para sa lahat. Pawiin niyo po ang korupsyon, galit at pagkakahati-hati. Sa halip, itanim niyo po sa puso ng bawat Pilipino ang malasakit, pagkakaisa at tunay na pagmamahal sa kapwa. At Panginoon, turuan niyo rin po kaming maging mabuting katiwala ng lahat ng bagay na ipinagkaloob ninyo sa amin, ang aming oras, talento, kayamanan at kalusugan. Naway gamitin namin ang lahat ng ito para sa kaluwalhatian ng inyong pangalan at hindi lamang para sa aming sariling kapakanan. Kung kami man ay naliligaw ng landas, Panginoon, ipaalala niyo po sa amin na kailanman ay hindi ninyo kami iniiwan. Kahit sa mga oras na kami mahina, nalilito, at nakalilimot sa inyong mga salita, kayo pa rin ang aming liwanag at gabay. Tulungan niyo po kaming makabalik sa tamang daan at patuloy na manalig sa inyong walang hanggang pag-ibig. Huwag niyo po kaming hayaang mawala ng pag-asa, kundi turuan niyo kaming magtiwala sa inyong mas mataas na plano para sa aming buhay. Kung kami man ay makalimot sa inyo dahil sa bigat ng mga suliranin, dahil sa tukso, o dahil sa mga alalahanin ng mundong ito, tawagin niyo po kaming muli pabalik sa inyong presensya. Ipaalala niyo po sa amin na higit sa lahat ng bagay, kayo lamang ang aming tunay na yaman, aming pangarap, at aming kaligayahan. Sa inyo lamang matatagpuan ang kapayapaan na hindi maibibigay ng mundo. At sa pagtatapos ng bawat araw, naway masabi naming nagampanan namin ang inyong kalooban na kami ay nagmahal ng tapat at walang hinihinging kapalit, nagpatawad kahit masakit, at naglingkod sa aming kapwa ng may buong puso. Naway maging patotoo ang aming buhay ng inyong kabutihan, katapatan, at biyaya. Maraming salamat po, Ama, sa inyong wagas na pagmamahal. Salamat sa iyong anak na si Jesus na aming tagapagligtas at sa Espiritu Santo na patuloy na gumagabay, nagpapalakas at nagbibigay ng pag-asa at kapayapaan. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. O Diyos, salamat sa pamilya na iyong ipinagkaloob, mga taong naging sandigan ko sa hirap at ginhawa. Salamat sa aking mga magulang na nagmahal, nagtiis, at nag-alay ng buhay para sa aming kapakanan. Salamat sa aking mga kapatid, anak, at kamag-anak na nagbibigay inspirasyon, tawa, at lakas ng loob. Salamat sa mga kaibigan na parang mga biyayang ipinadala mo upang maging katuwang sa paglalakbay ng buhay. Sa bawat ngiti, bawat yakap, at bawat malasakit nila, nakikita ko ang anyo ng iyong pag-ibig. Salamat din, Panginoon, sa mga taong minsang nakasakit o nagdulot ng pagsubok. Ngayon ay nauunawaan ko na sila rin ay bahagi ng iyong plano upang ako ay lumago. Sa kanila, natutunan kong magpatawad. Sa mga sugat na aking naranasan, natutunan kong umasa sa iyo. Sa bawat luha na aking pinawisan, natutunan kong mas kilalanin ka at magtiwala sa iyong kabutihan. Tunay ngang ang bawat karanasan, mabuti man o masakit, ay may dalang aral na nagpalalim ng aking pananampalataya. Salamat, Ama, sa lahat ng biyayang material at espiritual. Salamat sa tahanang nagbibigay ng proteksyon at kapahingahan, sa pagkain sa hapag na nagbibigay lakas, sa damit na nagbibigay kaginhawahan, at sa trabaho o hanapbuhay na nagbibigay ng kabuhayan. Salamat din sa mga biyayang hindi nakikita, ang kapayapaan ng isip, katahimikan ng puso, kalusugan ng katawan, at kalinisan ng loob. Salamat dahil sa gitna ng lahat ng ito,
Natututo akong makontento sapagkat alam kong ikaw ang tunay na pinagmumulan ng lahat ng kabutihan. Panginoon, salamat sa mga panahong ako ay nanghina, ngunit pinatatag mo. Sa mga oras na ako ay naligaw, ikaw ang liwanag na gumabay. Sa mga sandaling ako ay nalungkot, ikaw ang umaliw at nagpatahan ng aking mga luha. Salamat dahil kailanman ay hindi mo ako pinabayaan. Sa gitna ng aking mga pagkakamali, pinatawad mo ako. Sa aking mga kabiguan, binigyan mo ako ng panibagong pagkakataon. Sa kabila ng aking mga pagkukulang, patuloy mo akong minahal ng walang kondisyon. O Diyos, salamat sa mga panahong tila walang kasagutan ng aking mga dasal. Sa mga sandaling tahimik ka, tinuturuan mo pala akong magtiwala. Sa mga oras ng paghihintay, hinuhubog mo pala ang aking puso upang maging mas matatag. Salamat dahil kahit minsan ay hindi ko nauunawaan ang mga pangyayari. Lagi mo akong pinatitibay sa pananampalataya. Ang bawat hindi pa o hindi ngayon ay may kasamang aral ng pagtitiis at pagtitiwala sa iyong panahon. Panginoon, salamat sa mga tagumpay, maliit man o malaki. Sa mga natupad kong pangarap, sa mga biyayang dumating, sa mga bagay na minsang ipinagdasal ko at ngayoy tinatamasa ko. Lahat ng ito ay bunga ng iyong kabutihan. Ngunit higit sa lahat, salamat sa mga kabiguan, sapagkat doon ko natutunang hindi sa sarili kong kakayahan ako dapat umasa, kundi sa iyo lamang. Sa bawat pagsubok na dumating, nakikita ko kung gaano ka kadakila at kung gaano katapat sa iyong mga pangako. Salamat din, Panginoon, sa pagkakataon na makapaglingkod. Salamat sa bawat pagkakataong nagagamit ko ang aking mga talento at kakayahan para sa kabutihan ng iba. Salamat sa mga taong natutulungan ko at sa mga taong tumutulong din sa akin. Sa bawat kabutihang nagagawa ko, alam kong ikaw ang nagbibigay inspirasyon at lakas. Salamat sa mga pagkakataong nagiging instrumento ako ng iyong pag-ibig, kahit sa pinakamaliit na paraan. Ama, salamat sa kapayapaang hatid ng iyong presensya. Sa gitna ng kaguluhan ng mundo, ikaw ang aking kublihan. Sa oras ng takot, ikaw ang aking kapanatagan. Sa gitna ng unos, ikaw ang aking matibay na sandigan. Maraming beses na ako ay nayanig ng mga problema, ngunit kailanman ay hindi mo ako iniwan. Salamat dahil ang iyong mga salita sa banal na kasulatan ay naging tanglaw sa aking daan at lakas sa aking kaluluwa. Panginoon, salamat sa pag-ibig mong walang hanggan. Salamat sa iyong anak na si Jesus na nag-alay ng kanyang buhay upang kami ay tubusin sa kasalanan. Walang kasing dakilang pag-ibig ang handang mamatay para sa mga makasalanan. Sa kanyang krus, nakita ko ang lalim ng iyong habag. Sa kanyang pagkabuhay, nakita ko ang pag-asa ng kaligtasan. Salamat dahil sa kanya, ako ay may bagong buhay, bagong simula, at bagong layunin. Salamat din sa banal na Espiritu na patuloy na gumagabay sa akin araw-araw. Sa kanya ko naririnig ang iyong tinig at sa kanya ko nararamdaman ang iyong presensya. Sa tuwing ako ay nagdadalawang isip o nadadala ng tukso, ang Espiritu mo ang nagbibigay linaw at lakas. Salamat dahil sa pamamagitan niya, ako ay natuturuan na maging mapagpakumbaba, mapagpatawad at mapagmahal. O Diyos, salamat sa mga pangarap at layuning itinanim mo sa aking puso. Salamat sa mga pangakong patuloy mong tinutupad sa tamang oras. Salamat sa mga pagkilos mong hindi ko man laging nakikita, ngunit laging nararamdaman. Turuan mo akong patuloy na magtiwala sa proseso at huwag mawalan ng pag-asa kahit tila mabagal ang pagdating ng kasagutan. Sapagkat alam kong ang lahat ng bagay ay may dahilan
at lahat ay para sa ikabubuti ko. Panginoon, salamat sa mga taong ginagamit mo upang ako ay lumago. Sa mga guro, pinuno, kasamahan, at mga di kilalang tao na nakapagbigay ng inspirasyon. Salamat sa mga simpleng ngiti, mabuting salita, o tulong na nagbigay liwanag sa aking araw. Sa bawat mabuting gawa ng iba, nakikita ko ang kabutihan mo na patuloy na kumikilos sa mundo. O Ama, salamat sa mga panahon ng katahimikan kung saan ako'y nag-iisa, sapagkat doon ko mas naririnig ang iyong tinig. Sa mga gabing ako'y umiiyak, naroon ka upang yakapin ako ng iyong pagmamahal. Sa mga panahong ako ay nanghihina, binubuhusan mo ako ng pag-asa. Sa bawat pagbangon mula sa pagkadapa, naroon ka upang patuloy akong itayo. Salamat dahil sa iyo, natutunan kong huwag sumuko. Natutunan kong kahit anong mangyari, ang iyong biyaya ay sapat. Panginoon, salamat sa mga panibagong pagkakataon, sa bawat umagang puno ng pag-asa, sa bawat pagkakataong makapagbagong buhay, at sa bawat araw na maaari kong itama ang mga pagkakamali ng kahapon. Salamat sa pagdidisiplina mo na nagtuturo ng kababaang loob at sa pagpapatawad mo na laging handang tanggapin ako kahit paulit-ulit akong nagkukulang. Sa lahat ng ito, Panginoon, nauunawaan kong ang buhay ko ay hindi tungkol sa kung anong meron ako, kundi kung gaano kita nakikilala at napupurihan. Kaya't salamat, O Diyos, sa bawat sandali ng aking buhay, sa nakaraan, sa kasalukuyan, at sa mga darating pa. Ang lahat ng ito ay biyaya at ako ay walang karapatang magmayabang. Lahat ay galing sa iyo at lahat ay babalik sa iyo. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Mang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa iyong banal na harapan, kami ay lumalapit ngayong oras na ito. May pusong mapagpakumbaba at puno ng pananampalataya. Ikaw ang Diyos ng himala, ang Diyos ng kagalingan, at ang Diyos ng walang hanggang kabutihan. Walang imposible sa iyo, Panginoon, at sa iyong mga kamay, ang lahat ng bagay ay nagiging posible. O Diyos, sa sandaling ito, narito kami sa iyong paanan. Dala ang aming mga sakit, pangamba at pagod. Ikaw lamang ang aming takbuhan, sapagkat sa iyo namin natatagpuan ang pag-asa at kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Panginoon, kami ay humihiling ng agarang himala, hindi dahil sa aming sariling kakayahan o kabutihan, kundi dahil alam naming ikaw ay mahabagin at tapat. Alam mo ang aming pinagdadaanan, ang bawat kirot ng katawan, ang bawat luha ng kalungkutan, at ang bawat sigaw ng puso na walang nakaririnig. Ngunit alam naming sa iyo, walang lihim. Sa iyo lahat ay malinaw. Sa iyo lahat ng sugat ay may lunas. Ipuin mo kami, Panginoon. Ipadama mo ang iyong presensya sa aming katawan, sa bawat selula ng aming laman, sa bawat pintig ng aming puso, naway dumaloy ang iyong banal na kapangyarihan. Kung saan may sakit, doon mo ilapat ang iyong kamay. Kung saan may takot, doon mo ibuhos ang iyong kapayapaan. Kung saan may pagod, doon mo ipadama ang iyong kalinga. O Diyos, ikaw ang aming dakilang manggagamot. Walang karamdaman na hindi mo kayang pagalingin. Sa iyong salita, ang bulag ay nakakakita, ang pilay ay nakalalakad, ang mga may ketong ay gumagaling, at ang mga patay ay nabubuhay. Kaya't sa iyong pangalan, O Jesus, inaangkin namin ang aming kagalingan, ngayon at magpakailanman. Patawarin mo kami, Panginoon, kung minsan ay nagkukulang kami sa pananampalataya. Patawarin mo kami kung kami ay nagduda sa iyong kakayahan. Linisin mo kami
mula sa mga kasalanang nagpapahina sa aming diwa. Hugasan mo kami ng iyong banal na dugo upang kami ay maging karapat-dapat sa biyayang inaasam namin. Ama, kung kalooban mo, naway maranasan namin ang iyong agarang himala ngayon. Hinihingi namin, hindi lamang para sa aming sarili, kundi para rin sa mga taong aming minamahal na may karamdaman. Pagalingin mo sila, O Diyos, sa anumang sakit na bumabagabag sa kanila. Bigyan mo sila ng bagong lakas, ng bagong pag-asa, at ng pananalig na ang lahat ng ito ay lilipas. At habang kami ay naghihintay sa iyong pagkilos, turuan mo kaming maging matiyaga. Turuan mo kaming magtiwala kahit hindi namin nakikita ang sagot. Turuan mo kaming manampalataya kahit tila walang pag-asa, sapagkat alam naming ikaw ay Diyos na hindi kailanman nagkukulang. Ikaw ay tapat noon, ngayon, at magpakailanman. Panginoon, ibinibigay namin sa iyo ang aming buong sarili, ang aming katawan, isipan at kaluluwa. Baguhin mo kami, pagalingin mo kami, at palitan mo ng kagalakan ang aming kalungkutan. Palitan mo ng kapayapaan ang aming pangamba, at palitan mo ng lakas ang aming panghihina. Kung kami man ay may mga pasaning mabigat, naway tulungan mo kaming iwanan ito sa iyong paanan. Ikaw ang aming kakampi, Panginoon. Ikaw ang aming kanlungan sa oras ng unos, ang aming tagapagtanggol sa oras ng panganib, at ang aming tagapagligtas sa oras ng kawalan. At ngayon, O Diyos, kami ay humihiling hindi lamang ng kagalingan, kundi ng masaganang biyaya na magmumula sa iyo. Buksan mo ang kalangitan at ibuhos mo sa amin ang mga pagpapalang walang sukat. Punuin mo ang aming tahanan ng kagalakan, ang aming mga puso ng pag-ibig, at ang aming mga kamay ng mga biyayang maibabahagi sa iba. Pagpalain mo ang aming kabuhayan, ang aming mga trabaho, at ang aming mga pangarap. Gabayan mo kami sa mga desisyong aming gagawin, at ilayo mo kami sa mga tukso at maling landas. Kung may mga pinto ang matagal nang sarado, ikaw nawa ang magbukas nito. Kung may mga oportunidad na aming inaasam, ikaw nawa ang magdala nito sa aming landas. Panginoon, pagpalain mo rin ang aming pamilya. Bigyan mo sila ng mabuting kalusugan at ligtas na buhay. Naway ang bawat tahanan ay maging pugad ng pag-ibig, hindi nangalitan o puot. Turuan mo kaming magpatawad sa isa't isa upang sa aming pagkakaisa ay dumaloy ang iyong pagpapala. At Panginoon, sa gitna ng aming mga pagsubok, huwag mo kaming hayaang mawalan ng pag-asa. Ipaalala mo sa amin na ang bawat luha ay may dahilan at ang bawat sakit ay may hangganan, na sa likod ng bawat bagyo may araw kang ipinangakong sisikat muli, na sa bawat gabi ng kalungkutan may umagang puno ng biyayang darating. Diyos na mapagmahal, turuan mo kaming magpasalamat kahit sa maliliit na bagay. Kahit sa aming mga paghihirap, naway makita namin ang mga aral at biyayang nakatago. Tulungan mo kaming manatiling matatag sa pananampalataya, sapagkat alam naming sa bawat pagsubok, ikaw ay nariyan, tahimik ngunit tapat na kumikilos. Panginoon, salamat sa iyong kabutihan. Salamat sa bawat araw na kami ay nagigising. Salamat sa bawat hiningang aming nalalasap. Salamat sa mga taong patuloy mong ginagamit upang kami ay palakasin. At higit sa lahat, salamat sa iyong pag-ibig na walang hanggan. O Diyos, sa mga oras ng pagkalito, ikaw ang aming kaliwanagan. Sa oras ng panghihina, ikaw ang aming lakas.
Sa oras ng pagkalungkot, ikaw ang aming aliw. Sa oras ng pagkalito, ikaw ang aming karunungan. At sa oras ng kawalan, ikaw ang aming kasapatan. Ama, kung mayroon kaming mga takot tungkol sa kinabukasan, palitan mo ito ng kapanatagan. Kung kami ay naguguluhan, bigyan mo kami ng kaliwanagan. Kung kami ay nag-iisa, ipadama mo ang iyong yakap na nagbibigay pag-asa. At ngayon, Panginoon, sa iyong banal na pangalan, inaangkin namin ang himala ng kagalingan. Ang bawat selula ng aming katawan ay sumasa ilalim sa iyong kapangyarihan. Ang bawat sugat ay maghihilom. Ang bawat karamdaman ay mawawala. Ang bawat takot ay mapapalitan ng pananampalataya. Ang bawat kahinaan ay magiging lakas. Sa pangalan ni Jesus, kami ay pinagaling, kami ay pinagpala, at kami ay pinuno ng biyaya. Walang kapangyarihan ang sakit o kasamaan laban sa iyong mga anak. Sapagkat ang iyong dugo, Panginoon, ang aming kalasag at kaligtasan. Salamat o Diyos, sapagkat kahit hindi pa namin nakikita, alam naming kumikilos ka na. Salamat sa kagalingang paparating, sa himalang darating, at sa biyayang walang humpay. Salamat sa bagong sigla na bumabalot ngayon sa aming puso. Salamat sa kapayapaang dumarating habang kami ay nananalangin. Panginoon, sa bawat araw na lilipas, naway magpatuloy kaming mabuhay na may pananampalataya, na kahit sa gitna ng unos, mananatili kaming matatag sa paniniwala na ikaw ay mabuti. At kapag dumating na ang oras ng aming tagumpay, naway hindi namin kalimutan na ang lahat ng yon ay galing sa iyo. O Diyos, salamat sa pagkakataong ito upang makausap ka. Salamat sa katahimikang nagbibigay kapanatagan. Salamat sa pag-asang muli mong binuhay sa aming puso. At salamat dahil sa iyong presensya, nararanasan namin ang kagalingan at himala ngayon pa lamang. Ama, sa pagtatapos ng panalangin ito, itinataas namin ang aming buong buhay sa iyo. Ikaw ang aming gabay, ikaw ang aming lakas, ikaw ang aming kagalingan, at ikaw ang aming tagapagbigay ng walang hanggang biyaya. Sa iyo, O Diyos, ang lahat ng papuri at pagsamba. Ikaw ang simula at wakas ng lahat ng bagay. At sa iyo rin namin isinusuko ang lahat ng aming pangarap, sapagkat alam naming sa iyong mga kamay, ang lahat ay magiging posible at maganda. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo, na siyang aming tagapagligtas at manggagamot, kami ay nananalangin, naniniwala, at nagpapasalamat. Amen. Maraming salamat sa pagsama sa akin ngayong umaga sa ating panalangin. Naway tunay mong naramdaman ang presensya at pagmamahal ng Diyos habang inialay natin ang oras na ito para sa Kanya. Hiling ko na sa bawat hakbang mo ngayong araw, maranasan mo ang Kanyang gabay, Kanyang proteksyon, at Kanyang kapayapaan. Tandaan mo, mahal na mahal ka ng Diyos at hindi Kanya kailanman iiwan. Kung ikaw man ay may pinagdaraanan o may nais ipagdasal, huwag kang mahiyang mag-comment. Sama-sama tayong lalapit sa Diyos. Walang maliit o malaking panalangin sa Kanya, lahat ay mahalaga. Tayo'y maging bahagi ng isang komunidad ng panalangin, isang pamilyang nagtutulungan at nagdadamayan sa pananampalataya. Kung napagpala ka sa panalangin ito, inaanyayahan kitang i-like, i-share at mag-subscribe upang mas marami pa tayong maabot at mapalakas sa kanilang pananampalataya. Maraming salamat at naway patuloy kang pagpalain ng Diyos. Ingat ka palagi at naway maging maganda ang iyong araw. Naway ang biyaya at pagpapala ng Diyos ay sumaiyo at sa iyong pamilya. Hanggang sa muli nating panalangin, God bless you.